Musta po? Ngayon pong araw na 'to ay nais kong i-share kung paano ko nagsimula naghanap ng trabaho dito sa Canada. Medyo may katagalan na rin po akong nakatira dito. Um, Pilitin ko pong i-recall yung natatandaan ko kung paano ako nagsimula. Marami po kasing 'pag dumating dito, sa kagustuhan nila na magkaroon sila ng income dahil hindi rin naman ganoon kabilis din makakita ng trabaho. Pumapasok sila sa yung tinatawag nilang mga survival job. Kagaya po ng mga nagtatrabaho sa mga groceries at yung po mga meat shops. Hindi naman po masama yun dahil hindi rin ganun kahirap yung trabaho para po kumita lang ng pera habang hinahanap nila yung talagang trabaho nila na iniwanan nila sa bansang pinanggalingan nila. For example, sa atin po, sa Pilipinas, kunyari po, accountant kayo sa atin. Pagdating nyo rito, syempre, hanggat maaari gusto nyo pa rin maging trabaho, kagaya ng trabaho niyo sa Pilipinas. Kung kayo po ay maghahanap ng trabaho dito, so umpisa po, yun nga, kagaya na sabi ko, trabaho muna kayo ng kahit ano na lang muna, basta yung kaya ng katawan ninyo, hindi naman po ganun kahirap maghanap dahil lalong-lalo na nung mga panahon na mas nauna pa sa amin, mas kokonti pa ang mga immigrant dito sa Canada, hindi po ganoon kahirap maghanap ng trabaho kumpara po sa mga panahon ngayon. Hindi ko na po alam dahil hindi na ako updated kung gaano kahirap maghanap ng trabaho yung mga bagong dating. Ako po, ang sa natatandaan ko nung time na yun na dumating kami, siguro mga 2 buwan po yata, mga 2 months bago ko na nakakita o 1.5 month bago ko nakakita ng trabaho. Umalis po ako sa atin. Ang trabaho ko ay sa engineering consulting firm. Designer po ako, structural designer. Yun po sana hanggat maaari ang gusto kong maging trabaho rito. Pero alam niyo po, dito sa Canada, ang i-invite sila ng mga immigrant para makatulong sa economy ng bansa dahil alam nila maraming mga immigrant na kinakailangan silang papuntahin o i-invite na pumasok dito sa bansa, lalong-lalo po yung mga professional. Pero hindi po ang ibig sabihin na pagdating nyo dito, kung ano yung trabaho ninyo sa bansa natin, may naghihintay ng trabaho sa inyo na kung ano yung iniwan nyo, hindi po ganun. Kailangan po nyo magsikap talaga maghanap ng trabaho na gusto nyo hanapin. Kagaya nga po ng nasabi ko, habang hinahanap ninyo yung trabaho na gusto niyo talaga, kung gusto niyo ipagpatuloy yung iniwan yung trabaho sa Pilipinas, mas swerte kung makakakita kagad or for the meantime, maghanap na lang muna ng yun nga, sinabi ko yung survival job. So ano po ang naging experience ko nung ako ay dumating dito, kami pong mag-asawa, ano ang naging experience namin. Nakakita po ako ng trabaho, awa ng Diyos, hindi ko po masasabing survival job. Yun nga, after 1.5 months, nakakita ako ng trabaho na related pa rin sa trabaho ko sa Pinas. Sa ano po, gumagawa ng mga steel shop fabrication po siya ng mga gumagawa ng mga release ng tawag dito sa tulay, yung mga drawings. Ako po yung drafting. So, nakuha ko po yun. Actually, nung time na yun, may konti po ako alam sa AutoCAD kasi napaka-importante sa kanila dito, lalo-lalo sa mga construction companies, yung fabrication shop, kailangan nila ng mga shop drawings. Hindi naman po pwedeng handwritten. So, tinanong nila ako noon kung sabi niya, nung nakausap ko talaga mismo yung may-ari, maliit lang pong kumpanya kung marunong ako mag-AutoCAD. Actually, ito po isang tip ko sa inyo. Kahit hindi kayo sure, may alam lang kayo na basic, pag sinagot niyo kailangan talagang firm kayo. Opo, sinabi ko talaga, sabi ko may alam ako. Although inamin ko sa 2D lang, hindi 3D. So sabi niya, yun, sige, subukan natin kung tanggapin kita. Simula ka na bukas, sabi niya gano'n, kaya natuwa ako. So yun po, tinanggap ako na gano'n kasimple.
nag-apply lang ako, nakita ko lang sa newspaper 'yun, maliit lang yung ads. Tapos in-email ko, alam ko after 1 week, tumawag sa akin o nag-email yata, 'yun hindi ko masyadong matandaan. So pinuntahan ko, yung lugar, sinearch ko muna sa Google kung paano pagpunta, alin yung sasakyan papunta ron. So sa madaling sabi, nakausap ko, hapon na, mga 5 o'clock na ako dumating, halos tapos na yung shop ng yung trabaho nila, kaya tahimik, hindi na humaingay. So nakausap ako nung may-ari, Amerikano, parang Amerikano po siya, yung accent ng English niya, madali na pong siyang intindihin kausap. So yun, sabi niya, sige, kung makapagsimula ka na, kailangan ko na. Pero actually, ang ina-applyan ko sana nun estimator. Pero mas kailangan daw niya ang draftsman, sabi niya sa akin. So sige, tanggapin kita, sabi niya, as a estimator, pero drafting ang paggagawa ko sa iyo. So nung gabi na yon, dumating ako sa bahay, masaya ako. Nireview ko yung AutoCAD ko, na-recall ko yung basic. Actually, ang tagal ko nang hindi ginagamit yung program na yan. So, yun po, nag-review ko. Hanggang kinabukasan, sabak sa trabaho, sabi niya, hindi naman kita agad bibiglayin, basic, bibigay ko lang sa'yo yung simple drawing lang, tsaka hindi naman mahihirap yung ginagawa namin dito eh. Yun nga, mga railing lang ng mga bridges. So, tsaka yung mga grills ng mga drainage. So, na-excite din ako dahil gusto ko rin ma-recall sa akin yung, ma-recall ko yung trabaho na yun. Yun po, kaya natanggap ako. Yun po yung unang kong trabaho. Pero actually, hindi rin po ako masyadong nagtagal doon dahil unang-una, maliit yung kumpanya. Talaga ang target ko po ay yung medyo malaki sanang kumpanya, and then pa yung posisyon na hinahanap ko sana hangga't maaari, designer. Wala pong ganon. Alam niyo po sa Canada, kung kayo for example sa profession ko, mahirap po makakita eksakto ng posisyon na kung ano yung iniwan ninyo. Anything related, pwede na po. Estimator or structural designer. Kasi hindi naman po agad, kung engineer kayo sa bansa natin, hindi yun nga, yung profession ninyo, hindi nyo madadala dito yun. Ang dala nyo lang yung skill, yung knowledge, yun lang yung pwede nyo itulong sa kanila o sabihin sa kanila na kaya kong gawin. So, awa ng Diyos, natanggap ako doon, and then after 2 months ako nagtrabaho, nag-apply ako sa isang mas malaking construction company. Construction pa rin po. At yun po, sa pamamagitan din ng application ko through online application, alam ko sa Indeed yata, in-apply ko. Then tinawagan ako, nakasimple ko yung trabaho, nagpaalam ako ng maaga, pumunta ako dun sa kumpanya na yon, hindi naman kalayuan, mga isang sakay lang sa bus, tapos may konting lakad. Talagang tiyagaan. Ayun, in-interview ako, yung ding may-ari, halos mga 4 o'clock o 4:30 yata ako na-interview. So, yun po ang nangyari. In-interview ako at sinabi sa akin kung ano experience ko sa estimating. Sinabi ko yung experience ko sa Philippines. So, sabi niya, halos parehas din dito. Sabi niya, pag nandito ka na, pwede ka naman i-train kung ano ang tradition dito at nasisiguro ko sa yung may pagkakaiba, sabi niya. So ngayon po, ang nais ko lang i-discuss sa inyo yung paano mag-apply dito, at yun po ang gusto kong ibigay na tip sa mga tao, lalo-lalo na po yung mga Pilipino na nagbabalak magpunta ng Canada. Bigyan ko po kayo ng idea kung paano mag-apply dito. So, dito po, kaibahan sa atin, sa Pilipinas, pag nag-prepare tayo ng resume, pakapala ng papel, paramihan ng pages, mas marami, mas makapal, mas impressive ang dating, hindi ho ba? Ganun sa atin. Pero sa Canada, pag ganun ang ginawa nyo, sa basurahan po ang punta ng resume ninyo. Hindi ganun ang gusto nilang mangyari. Yun po ang isa sa masasabi ko sa inyo. Pagkakasyahin yung lahat, kung may experience kayo, 10 taon, 15 taon, 20 taon, lahat yung pagkasyahin nyo sa isang page. Nandun lahat. Ano po ang mga laman nun? Nagsulat po ako dito, sinabi ko rito, resume, paano ipe-prepare yan. Unang-una po, do sa pag sinend ninyo yung resume niyo na sinasabi ko, ginawa nyo kunyari sa Word file, gagawa po kayo ng cover letter. Yung cover letter na yan, doon na mismo sa email, and then attach na lang yung resume niyo. Ano po ang laman ng resume niyo? Yung sinasabi kong nasa Word file. Type nyo po doon. Ito, gumawa ako ng outline. Ito yung talagang mga importante, yung mga
vitals na importante lang. Pangalan ninyo, and then email, at saka phone number. Para kung gusto kayong tawagan, nandun sa taas yun. Malalaki yun. Pangalan, and then email, and then phone number. Para kung gusto nila na tawagan ka, noon din makontakan nila kagad. And then yung job objective o yung posisyon na ina-applyan nyo, kita kagad, kopyahin nyo kung ano yung nakasulat sa advertisement nila. Kunyari, kailangan nila is construction estimator. Isulat nyo talaga eksakto, construction estimator. Kung kailangan nila estimator, estimator. Kung kailangan nila draftsman, draftsman. Kung kailangan nila construction detailer, construction detailer. Huwag nyo pong baguhin. Kung ano yung sinasabi dun sa ads, yun ang kopyahin ninyo. So, yun po yung sa job objective or yung position na sinasabi ko. Yun po yung pangalawang linya pagkatapos nung name. Ano po? At saka susunod po yung highlights. Highlights nung qualification ninyo, ilang experience, ilang years. Sabihin nyo ron, kunyari, 10 years of experience in estimating of industrial building or commercial, residential. So, sabihin nyo ron. Tsaka kung ano ang alam ninyo ang gawin. May program ba kayong alam? Sabihin nyo na rin doon. Very, very brief po. Nandun lahat. Pilitin yung maging simplify yung wordings na isusulat ninyo. Yun, specific skills. Tapos yung work history sa pangatlong linya. Work history. Okay lang, kahit sa Philippines nangyari. Sulat nyo, sa ganitong lugar, nagtrabaho ako, itong pangalan ng company, itong trabaho ko, ito ang years ng trabaho ko doon. Ganun ako tagal ng trabaho. At kung may mga training din kayo, kahit na hindi pa, dahil kunyari kadadating nyo nga lang, may mga training kayo, sabihin nyo rin, may training kayo sa ganitong program, formal studies yan, pinag-aralan ko yan ng ganito katagal, sabihin nyo rin doon. Dahil yun po yung tinitignan nila. Dapat nandun lahat yung mga importanteng information ang gusto nilang makita sa inyo. Kung fitted ba kayo doon sa ina-applyan ninyo na sa kailangan nilang posisyon. So, ganun lang po. Pagkatapos noon, hantayin nyo, email nyo lang yung attachment na yon na resume ninyo. Then, pag tinawagan kayo, sabihin kung po pwede kang pumunta. Minsan, kung hindi sa phone, normally sumasagot sila sa email, yung kung saan mo pinadala. Sasagutin kung po pwede kang magpunta rito at hintayin ka, hanapin mo si ganito. Para din po sa atin kung paano ka mag-apply. So, yun, puntahan nyo at kakausapin kayo. Normally naman, kung maliit na kumpanya, minsan isa, 2 tao lang ang mag-i-interview sa inyo. Pero kung medyo malaking kumpanya ang na-tsempohan ninyo na nagka-gusto, nagka-interest sa posisyon ninyo, ang kwan po ron is minsan panel, minsan 3 or 4, minsan 5. Yung huling in-applyan ko, ngayon po kasi nagtatrabaho ko, construction company pa rin, as estimator ako. Ang nag-interview sa akin dahil malaki po yung kumpanya, marami siyang branches all over Canada, tsaka sa US, may mga branches din sila. Ang nag-interview sa akin 4 na tao, puro puti, nakaharap sa akin. Pero simple lang naman dahil kaya ka nga nila tinawagan, ang mga tanong nila is siyempre related dun sa posisyon mo, kaya mong sagutin, hindi ka dapat mag-alala. Lalo na kung dala mo yung confidence sa sarili mo, na alam ko itong tina-applyan ko at kaya ko itong i-explain sa inyo. So, ang kailangan lang po during the interview, kung sino nagtatanong sa inyo, tignan mo siya sa mata. Eye-to-eye contact. And then, talagang pati expression ng kamay ninyo, nandoon, nakikita nila na confident ka sa sarili mo, yung sinasabi mo is talagang tiwala kang tama, yung sinasabi mo, malakas ang boses mo, at huwag kayo yuyuko. Diretso lang ang tingin sa kanila. Lahat sila, kung sino nagtatanong, tingnan mo. At pagkatapos po ng interview, kung po pwedeng humingi kayo ng business card, nakaka-impress po sa kanila yon. Ganun po yung ginawa ko dun sa huling in-applyan ko. Awa naman ng Diyos at tinulungan po ako ng Panginoon doon sa aking interview na yon. Una, naramdaman ko po talaga na na-impress naman sila sa awa ng Diyos at naramdaman ko kung gusto nila yung mga sinagot ko. Bago po ako tumayo, kung ni-request ko kung pwedeng bigyan ako ng business card. Lahat sila nagsibigay at kinongratulate pa ako nung iba. Noon din naramdaman ko matatanggap ako dito. And then
pangalawang araw po, at the same day, tumawag nung gabi yung Vice President. Sabi kung po pwedeng makausap niya ako. Sabi niya gano'n. So, naramdaman ko talagang makaka-hire ako dito. Sabi, pwede bang mag-meet tayo sa isang lugar? Sabi niya, kung saan ka nakatira, ako pupunta dyan. Sabi niya, magkita tayo sa lugar. Nagkita kami sa Starbucks. At nagkape kami doon. Nag-uusap lang kami ng casual. Hindi na masyado sa trabaho dahil sabi niya, nakausap ko na yung mga yung mga tauhan ko actually, yung mga nagsipag-interview po sa akin is hindi naman mga ordinaryong employee lang doon sa department namin sa estimating, mga bossing din po naman. At sabi niya, nakausap ko na, hindi na kita tatanungin tungkol sa technical. Na-impress naman sila sa sinabi mo. Sabi niya, gusto lang kitang makilala. So yun po, pagkatapos noon, pwede kayong, alam nyo, isa ko pang i-advise sa inyo, pag naramdaman yung nagustuhan kayo ng employer, pwede na kayo mag-demand. Kasi normally, kagaya sa atin, may 3 months probationary period, di po ba? Ganon din dito sa Canada. Yung pag may 3 months probationary period, hindi kayo covered ng mga insurances, which is very important dito sa trabaho natin, lalo-lalo na kung may mga gastusin kayo. Yung mga, kunyari, may mga maintenance kayong binibili na gamot, kailangan nyo may insurance kayo kagad. Ninegotiate ko po na pwede bang bukod na sa salary, nag-demand ako ng gusto ko, and then ininegotiate ko pwede bang on my first day, effective na kagad yung aking insurance. Pumayag po sila at binigay. So, ang sinasabi ko po rin hindi yung ginawa ko. Ang sinasabi ko po nagbibigay ako ng tip. Kung kayo po pupunta rito, ganun po pwede kayong mag-demand sa isang employer, lalong-lalo na kung malaking kumpanya, pwede po kayong humingi ng gusto ninyo talaga at wag ninyong mamaliitin ang sarili ninyo na baka hindi tuloy ako matanggap dahil dito. Mararamdaman po ninyo kung nagustuhan nila kayo. So, yun po ang aking mai-advise, lalong-lalo na sa nagbabalak pa lang na pumunta. Sana po ay nakapagbigay ako ng magandang information, nakatulong ako sa inyo sa pamamagitan po ng video na to. At kung meron lang po kayong mga katanungan, message nyo lang po ako. Pilitin ko pong i-recall ko ano yung mga iba pang nangyari. Iba po nakalimutan ko na dahil nga halos magte 10 years na rin kami dito sa Canada. So, salamat po kung pwede lang po pakishare na lang din ninyo sa ibang tao. Lalo po kilala nyo yung nagbabalak magpunta ng dito sa Canada. Subukan magandang bansa po. Malinis dito, madisiplina ang tao. Masarap magtrabaho. Safe po dito. Isa po, yun po ang masasabi ko. Ang disadvantage lang, malamig po pag winter. Tsaga-tsaga lang po. So, yun po. At sana po nagustuhan ninyo. Kung pakishare at paki-click na rin po yung subscribe button kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin, kung bago lang po kayo sa akin channel. Marami pong salamat sa inyo sa oras. Ingat po.